Nung nagbigay ako ng ayuda the first time, ang alarm ko is 4 o'clock. And then target ko 5 o'clock, labas na kami sa bahay para makarating kami sa barangay by 6. Marami rin nagulat na maaga kami. Hindi dapat sayangin ang oras ng tao. So, dapat on time. Huwag silang pahintayin. Yung kakayahan mong maghatid ng serbisyo, yung serbisyo na hindi rin sila mapeperwisyo. Kinumpute namin yung number ng population ng barangay. 1 ayuda, 1 package per family. Yung maliliit talagang barangay, nakakasampu kami. Pero naging masyadong madugo yun. Nagagabihan na kami masyado. So binawasan namin. Ginawa namin maximum 6 or 7. Meron akong liham sa bawat isa na nag-i-explika para ano yun. Ano bang intention ko? Bakit ba ako nagbibigay ng tulong? Ito ay way ko na makatulong sa panahon ng taghirap. Gusto kong madamay sa krisis kasama nila. Pagka hinikayat ka at masayang-masaya na yung okasyon, alangan naman di ka makisama, no? That's part of social graces, no? Dapat naman marunong ka ring makihalubilo sa tao. Enjoy ako kasi lumalabas din na tao lang ako. Hindi ako kung sino. I'm just one of them. Meron nung nagstrikto ako dahil nagtutulakan yung tao at pumunta ako sa mikropono, kinuha ko yung mikropono at nagpahayag ako na aalis kami kung hindi sila tumigil dahil yung mga senior napipisa, no? And then nung nagkaroon ng order ulit at nandun kami sa linya, merong yumakap sa akin. Di ko makalimutan yun na mabuti nandito kayo. Yung talagang yinakap ako nung matanda. Yung mga ganon, yun ang makes it all worthwhile. Pag may nagpapakitang damdamin niya na ganon, na yung ginagawa mo nakakabuti, yun nawawala yung pagod. Ang sarap ng feeling. Walang totoong solusyon dyan kung hindi gawin ang kondisyon ng lokal na makahikayat tayo ng namumuhunan para dalhin dito ang sari-sari nilang hanap buhay, ang mga sari-sari nilang negosyo, industriya, para mailikha natin ang mas maraming trabaho. Tourism. Dapat may high standard tayo of public facilities like number 1 na yung comfort rooms, showers, hotel rooms, no? Minimum standards of cleanliness. Dito, no? Fishing, dapat siguro dyan sa like Bugalyon, may bagsakan dyan ng isda. Dapat siguro may cold storage. Kasi pag sobrang daming ani ng fisherman at walang bibili, bagsak ang presyo. So, malulugi siya. So, mabebenta niya dapat lahat as fresh, huli, pero yung sobra, may pre-preserve niya so that merong outlet, maubos within the province yung sobra. Sa palay, yung industrial size dryers na in a few weeks, matuyo mo lahat ng ani ng buong bayan, bodega, silo type, conveyorized para walang mano-manong buhat ng mga sako, no?
Mga ganun ba? And then, bukas tayo ng bagong industriya like silage making. Pwede tayo maging fattener province ng cattle, ng beef. Pwede tayong maging production province ng kambing at tupa. Maybe gatas. No? These are untapped, unexplored industries. Competition yan eh. Nakikipag-agawan tayo sa buong mundo para sa trabaho, para sa industriya. Gawin natin na yung lugar natin competitive, maganda, attractive para manalo tayo at tayo ang makahikayat imbis na iba. Yun ang pinakamahalaga. Tama na ang nakasanayan. Panahon na ng pagbabago sa Distrito 2. Mark my word, iaangat ko ang buhay ng lahat. Si Mark Coangco po, karamay nyo sa krisis.